Hi guys! Another day, another vlog. So for today's video guys, ito pala yung continuation ko kahapon sa pag-upload ko nung nanguha kami ng kamuting kahoy. At ito, sabi ni nanay, kukuha rin daw kami ng gabi. So ayan, nag-start na si Ryan kumuha ng gabi. At kinuha niya yung isang puno ng gabi at ito yung laman sa ilalim. O diba, yung mga bunga sa ilalim, ang marami talaga. Ang dami talaga niyang bunga guys sa isang puno lang. O diba? Kaya sabi ni nanay, hukayin pa daw niya doon sa ilalim. At ayun, kumuha po muna si Ryan ng isa ding puno kasi nagsanga-sanga daw dyan sa ilalim. Kaya hinukay niya doon sa ilalim. Hinukay niya ng malalim dahil ang rami at ang lalaki daw. Kaya diba, ang lalaki. Ang sarap nito guys pag magsasabaw kayo. Diba, ang sarap nito pag magsasabaw kayo tapos ilagay ang lutya na yan o gabi. O ang yung iba parang luya kung tignan mo. O diba? O ayan, marami talaga dyan sa ilalim. Kaya tamang hukay lang yan yung first na yan. O ayan, malaki din yan dyan. Kinuha ni nanay kasi may kinuha daw siya dyan guys. Iwan ko kung anong kinuha ni nanay at pinutol-putol niya. O ayan. O diba, tamang hukay lang si Ryan, tamang hukay. Ayan, at ang sabi pa ni nanay, kunin pa daw niya yung isang puno. Sabi ni Ryan, wait lang daw. Kasi napapagod na siya sa hukay. Pero kuha siya nandyan ng isang puno guys, para tatlo. Kasi sabi ni nanay, baka gusto daw namin dalhin dito sa CDO. So ayan, ang dami. O, diba, ang lalaki. At yan, kumuha si Ryan pa ng isang puno ng gabi. Ayun, ayun, okay, push. O, diba? Push, pull. O, ayan. O, yan. Tamang hukay rin. So, dami talaga. O, pero kumuha kami dyan, guys. Nagbitbit kami dito, patungo dito sa CDO. Kasi bukas uuwi na kami. Kaya naghukay-hukay kami dyan. O, ayan. Tamang hukay. Sige, wadwad. At sabi ni Ryan, niya lang daw kasi ang rami naman. At siya, kumuha na siya ng dahon ng gabi kasi nilagyan niya. Yan ang lalagyan niya. Diba, natagak pa yung iba. At ayan. Pinakita pa ni vlogger, diba? Inspired vlogger yun. Pagkatapos niyan guys, umakyat kami at doon, naiwan ko sa lanay at sabi niya okay na ba, diba? At yan yung dala niya guys, is yan yung kamuting kahoy at saka gabi. Ito, uwi na kami. Diba? And that's all guys. Babush!